Go. Magandang hapon po na sa ating lahat. So, ngayong araw na ito, i-explain po sana namin ang munti naming tutorial about sa sasakyan. So, tara guys, samahan nyo kami. So, yan guys. So, ito po yung binuo naming makina. So, ang makina po niya ay 4HG1. Ayan siya guys. Pagmasdan nyo mabuti guys yan. 4HG1. So, ang nangyari kasi dito guys, so, cause ng overheat. So, bali, binuksan namin to guys. Na-check namin yung, ganun-ganun na rin yung bomba ng langis. So, mahina yung bomba guys. Napektuhan yung liner. So, napagpasyan natin na i-overhaul itong makina to. Yan. So, nagbilang din tayo ng mga ilang araw, mga 2 araw bago namin nabuo. So, how much more na na-observan pa namin. So, hanggang ngayon, na-observan pa namin, brinibreak in pa lang namin siya guys. So, may konting problema lang dahil chinek lang namin yung chinecheck lang namin yung function ng mga transmission kung okay ba sila. So, bali, baka bukas guys, may kabit na namin yung transmission. Update po namin kayo sa mga nagawa sa sasakyan na ito. So, yan guys, maraming salamat sa aming vlog. Bye-bye!